Aside from Hundred Islands, Alaminos City offers the scenic view of rice fields. The best things in life are free. Katulad ng mga locals dito na masayang naliligo dito sa Kigboardam. I love the wind, the water, the peace, and the fun. I like the way that this looks like. Parang siyang sa Pocahontas. Parang feeling ko Disney princess ako tuloy. Pathway siya ng water. Parang the right pathway to Earth. Ang ganda. Pagka